So yun nga guys, mag-unbox tayo ng ating package. So yun na guys, buksan na natin. Wow! Packaging is okay. Okay. JNT, medyo okay naman. Yun, sarap sa tenga guys. So yun na guys, ito siya. Bubuksan na natin para laro na agad tayo. Giyang na. Wow! Okay naman siya, maganda, ayos ha. So para sa ating unang ilalabas, wow! Joke lang, ito yung arm rest ba? Basta parang ganun, basta yun. Panoorin nyo na lang yung video. Ito na ang ating uy, grabe yung tunog oh. Uy, grabe yun guys. So dyan, makikita nyo sa baba, ito yung pangtanggal ng mga key kapag gusto nyo linisin or ano. Tapos ito yung manual guide. So yeah, tatabi na natin to. Let's go. So ito na ang ating pinakahihintay. Uy, ayos to ah. Ganda ng kanyang USB wire. Ayos. Maganda, mukhang tatagal. Lalabas natin in 3, 2. Wow. Grabe guys, napakaganda. Grabe. Pag narinig nyo naman, parang ganda niya guys, sulit siya sa presyo niya. Tsaka yun. Yun yung gilid. So yun guys, so try na natin isaksak. Sinetap ko na yung kanyang armrest. Tapos ngayon isasaksak na natin. Titignan, iilaw yan in 3, 2, 1. Wow! Grabe, napakaganda. Sa laptop ko nga pala siya guys gagamitin. Wow! So yun ang kanyang mga ilaw. Kitang-kita naman. Napakaganda oh. Ba, may ilaw-ilaw pa oh. Yung sounds oh. Diba? Pang mechanical talaga. Testingin na natin siya sa kanyang different color modes. So pipindutin nyo lang yung FN, SL sa taas. Ano yun? Ito, pag pumindot ka, iilaw. Diba? Kunyari, G, F. Diba? Umiilaw. Ganda oh. Ayos. Pwede sa presyo niya guys. Next mode naman is ano to? Ito yung para normal lang. So kapag meron siyang brightness, lower brightness dito. Ayan. Ano siya, breathing. Diba? Humihinga mag-isa oh. Parang buhay talaga eh. Diba? Next mode na natin is ayun, parang pwede mo yung bilisan guys eh. Diba? Ayan, ito pag sobrang bagal. Pindutin mo yung FN tapos dito pang slow. Pagbibilisan naman natin. Diba? Parang sulit talaga sa presyo niya guys. Less than 1,000 pesos only. Tapos yun, brightness. Diba? Ito walang brightness. Ito yung low, medium, tapos ito yung pinaka mataas na brightness niya. So yun guys, grabe. Next mode na tayo. Ito, to? Ayun parang ayos talaga. Ang ganda guys. Sorry kung medyo ako kasi ito yung first ever mechanical keyboard ko. Tapos RGB pa siya. Tapos yun, nagulat lang ako kasi hindi ko masyadong in-expect na ganito ako ma-amaze. So yun, next mode na. Ito yung parang pang gaming. Ito lang yung umiilaw. Shift, Control, Alt. Ito. Diba? Pwede na. Diba? Next mode na tayo. Ito parang diba? Napakaangas guys. Ayan yung parang setup mode niya. Kapag sasaksak mo siya tapos di pa naka-on yung laptop or PC mo, ganyan yung mangyayari. Parang setup mode. So next na tayo.
Ayun, yun, parang yun lang yun guys. So bibigyan ko kayo ng montage sa aking K28 Mechanical Keyboard. Let's go.